Hi sweeties! Welcome back to my channel. Today, ito-try namin yung bagong bukas na Skyway Stage 3 Expressway. So we're here at Quezon Ave kasi doon mag-start and pupunta kami ng San Pedro Laguna. So tingnan natin kung ilang oras from here going sa Laguna. So tingnan natin. Tapos, kailangan ko na siya. Vlog ko yung from Quezon City going to San Pedro Laguna. Kaya lang, sa bagong Skyway Stage 3. Ay, ano ba yun? Stage 3. Ano ba ako? Skyway 3. Skyway 3 Stage. Ay, ano ba yun? Bakit may stage? Skyway 3 Expressway. Kaya lang, biglang na full ang storage ng cellphone ko. So ngayon na lang pabalik from Alabang going to Quezon City. Tingnan natin kung gaano siya kabilis. While traffic sa SLEX, nangain muna ng mais. Hop. Fresh corn, saka ano? Saka Chichacorn. chichapop. Chichapop. Wow. Okay. Top.
mga sweeties, did you enjoy our weekend road trip? We tried the Skyway 3 Expressway and ang nakakatuwa from Alabang Ramp going to Quezon Avenue, it took us 25 minutes. Napakaikli. And kasi kung dadaan ka sa C5 or sa EDSA, 2 to 3 hours, ang laki ng natipid. Aside from the time and sa gas, nag-enjoy pa kami. Ang nakakatuwa, kasama pa namin yung mga momsies or mga nanang agers. Nandito na kami, nasa na yung mga nanang agers? Oh, bumaba na kasi. We're here at Quezon City Circle and maraming mga nagtitinda pala ng halaman dito. Siyempre, pag mga halaman, nagmamadali na, kailangan makita nila agad. So, eto na yung mga cuties na mga bata to invite you. Bye! Subscribe, like, and share. Bye! Subscribe, like, and share. And click the bell button. Bye! Ding, ding, ding! And then just wait. It's ready. 3, 2, 1. Bye!